Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, ngayong araw po ay isishare ko sa inyo ang experiences ko sa pagkuha ko ng visa papunta dito sa New Zealand. Um, nung nalaman po namin na um, buntis ako, um, napag-desisyonan po namin ni Andrew na magpunta na ako dito at dito na manirahan at dito na rin mga anak. So, tumawag po si Andrew sa immigration at nagpa-advise kung anong visa na dapat kong gawin, um, kung I-apply. So, nag-apply po ako ng visitor visa, general visit, at nagpunta po ako sa immigration website para i-check yung criteria, criteria at ano yung mga documents na i-gather ko. At nag-register po ako sa Realme account para po makapagsubmit ako online. So, sa criteria nila is nandun po yung identity, tapos yung health, character, tapos genuine intention, at saka yung sponsorship mo. A sponsorship. And then, so yung first na ginawa ko is um, nagpa-passport photo ako. And then, yung passport ko na bio, yung front page. So, passport photo po pala nila is may pixels po sila na, pixels po sila na um, acceptable photo po. Yung may size po sila na talagang, so, photoshoot talaga na, um, photoshoot as in nice and clean. Tapos yung may size sila na sizing pixels talaga na kailangan yung i-follow. And then yung sa passport, yung front page, um, in-scan ko po yun. Tapos yung ID ko rin, in-scan ko rin. Tapos health is, hindi ako nagpa-x-ray muna at saka dito na ako nagpa-medical din. Hindi ako nagpa-x-ray kasi, x-ray kasi, buntis ako at that time. So hindi ako pwedeng magpa-x-ray. And then yung sa character is, nag-submit po ako ng NBI yung NBI ko po, um, alam ko naman kasi na no, mag ako ng more than 24 months, kaya sinabit ko lang siya. And then, sa genuine intention is, um, yun po yung um, part na ipoprove nyo na real yung um, relationship nyo. At, um, so, yung unang um, ginawa ko dito is, um, nagsulat ako ng letter para sa immigration, yung timeline ng relationship namin ni Andrew yung kailan kami nakita yam um, sinabi ko po doon kung kailan kami nakita sinulat ko kung kailan kami nakita um, kailan yung exist yung relationship namin ano yung nangyayari sa ano ano yung pangapangyayari sa relationship namin and then inattach ko rin yung pregnancy certificate ko um, and then tickets ni Andrew nung pumunta siya sa Philippines um, kasi makikita doon kung totoo talaga na sa mag, um, kung kailan talaga kami nag nagkita ni Andrew na i-reflect doon sa letter na ginawa ko para sa immigration and then take sa trip namin sa Philippines kasi nag um, nag tour din kami noon at the time na pumunta si Andrew sa Philippines and then yung social media conversation sa Facebook po um sa Messenger is um every month ko po yung um every month po nagcompile po ako kasi um to prove them that if that man talaga um all the all the all the long all along talaga is um like existing relationship namin and then photos together na lahat ng photos kasi photo photo shoot talaga kami photo shoot kasi mahilig talaga ako mag photo shoot din and then photos with family photos namin kasi syempre kalangan din lang um malaman na na, na na alam ng family ko ng ang relationship namin ni Andrew at um social media post, syempre um mahilig din tayo sa Facebook Facebook click dito click doon and then yung bank statement pag bank statement ko yun po yun po yung mga ginawa ko sa um um evidences ko na um, na Evidence namin sa relationship ni Andrew. And then sa sponsorship form niya, is, which is 1025 form, is um, nag-fill up po si Andrew. pa niya yon Tapos in-scan niya, sinend niya sa akin. Tapos yung passport din niya. Tapos bank statement at tenancy agreement. Tenancy kasi dito din iproprove ni Andrew na may sufficient fund siya na i, i kasi nag-sponsor sa akin na may proof siya na kaya niya akong buhayin dito at um hindi talaga siya ano kaya niya akong kaya niya ako dito na pumunta dito and then yun po um after that um sinapit ko siya online um lahat sa sa Realme um sinabit ko by October um and then November isang ano lang siya October 25 ko yung sinabit, 2017, and then November, second week, na-receive ko na yung approval. So, medyo um, madali, lang, madali lang yung ano, panahon na nintay ko. So, happy-happy. And then, nung, yung last part po, ng, um, last part po is may, um, kailangan yung i-print, yung thank you page nila. Kasi, kailangan mo rin i-submit yung passport sa VFS Global uh, tapos magbabayad ka rin ng um passport handling fee kasi yung sila yung nagpo doon so ni ko yung thank you page tapos yung um um passport ko sinin ko sa VFS Global and then may mga um, pros, um may mga steps na po yun kung mag-visit ta VFS Global kung ano yung ano dapat gawin may mga steps po sila doon at paano magbayad yung passport handling fee. So, yung binayad ko po yun after, um, binayad ko sa visa is um, $165, um, roughly 5,000 to 6,000, pa 5,000 ata or 6,000 pesos. Um, guys, my tips and advice is, kung nandito na kayo sa New Zealand is, keep nyo yung mga documents nyo and, um, huwag niyong, um, wala, walain. Kasi, kailangan nyo rin yan for the next. So, ito nga palang asawa ko. yan, ang pangit, no? <laughs> Guys, salamat sa panunood at pakikinig. Um, um, sana po ay nag-enjoy kayo at huwag pong makalimot mag-subscribe para po sa more videos. Next videos ko po. So, thank you.